Una, punta tayo sa www.blogger.com. Then, click create your blog. Then, sign in. So, kung may Gmail account ka naman, automatic magkakaroon ka ng blogger account. So kung wala ka pang Gmail account, pwede ka mag-create ng free account. Click mo lang create account. Then, fill up mo lang to. Then, pagkatapos, click mo next step. Once na makapag-login ka na, pupunta ka sa page na ganito. Then, click mo new blog. Then, title. So ilalagay ko, pangalan ko na lang. Ayan, then, address. So, bala yung address, ito yung address na sinasabi dyan. So, gawin natin, Brian Tinghang 2020. Then, available siya. Then, select ka ng template. Pero I suggest simple muna. Mamaya, pwede mo siyang i-adjust. Then, click create blog. Then, pupunta ka sa page na ganito. So, ang muna natin gagawin is, papalitan natin yung template mo. So, punta ka sa template. Then, scroll down. So, I suggest na stick ka lang sa light color o yung maliwanag tignan. So, pipiliin ko si itong template. Then, click apply to blog. Then, pagkatapos, customize. Click mo yung button na customize. Yung una nating adjust yung size ng blogger niyo. Click mo tong adjust width. Then, 1,000. Sa baba, it's 350. Then, click mo, apply to blog. Then, susunod natin i-adjust is yung layout. Click layout. And I suggest itong pangalawa piliin mo. Then, sa footer layout, itong una. Then, click ulit, apply to blog. So, ang una natin gawin is yung picture na sa taas. Para magawa mo, una is, click mo tong back to blogger. Then, click layout. Then, hanapin mo yung header. Then, edit. Then, upload tayo ng picture. So, dito sa baba, piliin mo ay instead of title and description. Then, click save. Then, view blog. So, ayan, nag-upper na siya. Then, susunod natin gawin is yung page. Ito. Pages.
So, para magawa mo yun, click mo yung pages. Then, create new page. And title. For example, about me. Then, my name is Brian Tinkang. Welcome to my blog. Then, pagkatapos, click mo publish. Then, view blog ulit. So, hindi siya nag-a-appear yung pages na ginawa mo. So, para magawa mong mag-appear yung pages mo dito, punta ka lang dito sa layout. Then, click mo or hanapin mo yung first column. Then, click mo add a gadget. Hanapin mo pages or page. So, ito. Click mo. Ayan, automatic nakikita yung ginawa mong page na about mo. Check mo lang yan. Then, click save. Then, view blog ulit. So, nag-a-appear na siya. Dito siya about me. Then, susunod mong gawin or susunod natin gawin is yung post. Ito. So, para makagawa ka ng post mo, punta ka sa posts. Then, create a new post. Title. Bakit maraming tao ang negative sa MLM. Then, kopyahin ko na lang yung post ko. Copy. Next. Then, click mo, publish. Cancel na natin. Then, view blog ulit. So, ayan, nandito na siya. Then, susunod natin gawin is ito. Yung right side picture na to, once na kiniklik, mapupunta sa website ko. So, ito. So, kailangan makukuha mo yung code ng picture na gusto mo ilagay dito. So, tuturo ko sa inyo kung paano makuha yung code. So, una, click mo tong new post. Then, upload mo yung picture na gusto mo ilagay sa gilid na yun. Click mo lang tong square, insert image. Then, choose file. And, pili ka. Okay. Then, add selected. So, pwede mo siyang i-adjust yung size niya. So, ilagay natin is large. Then, publish. Cancel natin. Once na i-publish mo na, balik ka ulit dito, i-edit mo. Then, click mo tong HTML. Then, kopyahin mo tong HTML code niya. And copy. Then, punta tayo dito kung saan natin ilalagay. So, para magawa mo na mailagay yung picture dito, click close mo lang to. Okay. Then, click mo layout. Then, hanapin mo yung sidebar right. Then, click mo add a gadget. Then, hanapin mo HTML JavaScript. Then,
paste mo yung code ng picture na kinopya mo kanina. Then, click mo, save. Then, view vlog natin. So, ayan, nandito na siya nag-upload. So, para matanggal mo tong about me o vlog archive, click mo yung settings dito, edit mo. Then, select mo yung remove, click remove. Okay. So, ayan, nawala siya. Tapos ito, vlog archive. Click remove. Okay. So, wala na siya. Gawin natin is, so, ang gusto ko, once na kiniklik ng prospect yung picture na to, ay mapupunta sa page ko or sa website ko. So, nagawin natin, kopyahin ko yung website address ko. Copy. Then, edit mo. Then, hanapin mo yung, eto, burahin mo to hanggang dito sa, hanggang dito. Hanggang dito. Then, delete. Then, paste mo yung website address. Paste. Then, pagkatapos, click save. Then, try natin i-click. So, ayan, napunta sa website ko. I hope may nakatulong ka sa video na to. Kung may question ka, just post na comment below para masagot ko.